Hi guys, good morning. So, andito kami ngayon sa Arayat Banyo. Ayun, o. Kasama ko si Berly at si Benhar. Ito yung paligid dito, ang ganda. Oh. Sila ayun, si Berly, si Linlin, si Brosoto at si Irene. Ito yung Arayat National Park. Ayun, o. Arayat National Park. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung paligid niya dito. Okay, dito kami ngayon nila Bros Otto. Ano naman sabi mo, Bros? Pagod? Bomba! Bomba yung mga kasama. Tayo na lang, ne? Tayo na lang. Opo, tamis sa kata mo. Okay, position. Ayan ang pinakamagandang best pose nyo. Nakita nyo yung ano, pose sa likod? O, sige o. O, dapat nga kayo dyan, nakanganga. Ay, dugo. 1, 2, ready, smile, click. Okay, good job. Ayan ang mini falls ng Arayat. May Maring Bros, oh. Balami, may Salina Beng, eh. May Salina Beng. Irene, oh. Wow. Ano masabi mo rin? Wala na. Wala akong alam-alam. Ito, meron sila rito table. Ito yung pinaparentahan nila. 300 daw, bawat table. Oo. At ito naman ang swimming pool. Ayun, oh. Sariwang tubig. Ayun, oh. Okay, ayan sila Linlin at si Irene. Bro, Berle, kaskan mo loob na, ha? Ngayon si Berle, oh, nagmumurang kamatis. Pemianan niya, bagsak presyo. Bagsak presyo, Berle. Ay, may nagtitindang mga salbabida. Okay. Mga sexy da. Ang entrance dito ay 75 pesos lang. Marami na kayong malilibot. Saan? Malilibot naman tayo dito. Bros! Saan tayo yan? Yung 100 step daw. 100 step. Oh. Hindi po doon, no? Saan? Dito banda. Oo nga, di ba dito kami dadaan? Oo nga, dito. Okay. Okay, salamat Pogi. Oh man. Ang tuhod ko talaga. So ayan, uy, sarap din dyan mamaya. Oo, lahat yan pwedeng pasukan. Sa halagang 75 pesos, makakapag-swimming ka na, makakalibot ka na. Tapos yung cottage sa amin 250 lang. Ayan. Oo. So, presko yan. Ayan. Okay. At ito naman, may malalaking hito sila, oh. Malalaki ng hito, no? Ano, isugban na natin. Iihaw na natin. May tilapia din, no? Ayan, no? Uy, laki ng tilapia, bros, oh. Ano, lalaki, oh. Wow! Taragol na. Ibang hito, tinitingnan mo, eh. May balbas. Sobrang laki nun, mama. Oo. Content. Papanik tayo ngayon sa 100 steps. Oy, tara na, may iwan ka dyan. Kaya Berly, muna na ka Berly. Banta ka kita kayong kaseksiyan mo. Ayan guys, so. Pagpura mo ko. Papanik. Alias, may libang nakakanyan. Sabi mo, pasyalda kayo, di pinasyalda na ka. Aray ko, 100 step nga. Bakit mo siya naman? Ganaan ka lang po ibigay lang ito. Aray ko, tidala. Huwag ka masyadong bumigay dyan sa amin.
Bakit mahina yung tuhod ko? Kaya pa. Nakakahingal? Okay. Okay guys. 100 steps. Hoy, di ba napunta tayo? Wala pa yan? Wah. Bukid to. 100 steps dito. Ayun o. Bener! Hanggang dito lang nun eh. Mapatlo ka dyan. Tapos ano na sa langit. Okay, andito na kami sa grotto. So, sumuko yung tuhod ko talaga. Ang problema ko talaga, tuhod. Ano yung Lindin? Ayun si Linden, no? Si Linden, okay ka lang, bros? Susumaya. Ikaw, gusto mo tubig? Ay, dana. Mato na pala, bro. Pabura mo, Braya yan. Raya, ilibre ka lang. Magdokoy gano'n. Sana mag-okay na yung auntie ko. Ba, kaputi yung ken. Wow. At pakita ko kayo sa ano. Ay, mag-relax muna kayo dyan, bros. Ito, meron dito na pwedeng Oy, delikado ka na po. pagtambayan. Ano? Saran. Wow, ganda rin ito. Pwede ka na sa taas. May mga CR sila rito na hindi na nagagamit. Dahil siguro sa walang tubig. Panik kayo dito guys. Panik kayo. Talagang bumibigay yung tuhod ko. Mahina talaga yung tuhod ko. Ewan ko. O dahil sa kulang na, no? Kulang na yung exercise ko sa ano. Hindi na kasing bata nung kapanahonan noon. I'm 43 years old now. Pero kaya pa. Kaya pa pumanik ko. Nakapanik pa ako sa 100 steps. So, nasa Arayat National Park. Ay, narinig ko yung mga ibon. Tweet, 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 tweet. Ayun. Ayun si Linlin, ang anak ni Berly. Ay, Linlin, let's go. So, si Borsoto. Nag-uusisa si Borsoto. Ay, picture taking. Okay. Pinawisan ka? Sarap. Gano? Yummy? Iyo, yummy. Papawisan ka. Hindi nga nakapag-exercise pero pinawisan ka naman dyan. Oo. Tulak na magduga kayo ba? Oy, tara na. Okay. Wala ka dyan ha? Ano bros? Diyan ka na lang. Akala ko bibili tayong ebon puro. Bener! Gutom na ako. Gutom ka na. Sali kami bibili mo na kami ng ebon puro. May pagal ko dahil. Oo. Ay, banabanayad ka lang bros. Banabanayad ka. May mapandalasan yung lakad mo. Ayan. So marami kami ngayon. Kapon. Lonely ako kapon. Solo flight ako na nagpunta sa Florida Blanca. Ngayon, dinala ko na naman sila sa Arayat. Business. Wow. So, kasi ito raw, stress daw siya. May stress siya ano. Marami. So, dumarami na yung mga tao sa paligid. Okay. Si Borsoto at si Irene. Kakain na sila. Ito lang yung ulam namin. Yes. Tapos, ayun. Yan lang ang aming foods. Tapos may sardinas. Susya lang naman. Kakain muna kami ha. Kasama ko sila Jmar at si Linlin. At si Drico, no? Ipalit siya. Ay, Berly, oh. Berly, mapanikwak. May naulog. Okay, sa Erin si Berly. Tapos, ito yung ice scramble. May take 30, 40, 45, 55. Yes, ito. Ang galing ng design, no? Yeah.
Atin yung portion dito. Ayan. Ang mga tao dito, balos. Wala nang face mask. Oh. Oo. Oo. Maga kami nagpuntaan niya rito. Alas 6 pa lang, andito na kami, Buena Mano. So, ito yung paligid dito. At ayan, marami pang parating. Ayan o. Pa mga pamilya. So, sa susunod, try nyo rito. 75 pesos lang yung entrance. Tapos yung cottage, may 250, may 300. Affordable siya. Nakikita niyo yung paligid o. Ayan o. Charan! Tapos ito yung pinaka-function hall nila rito. Malakihan. Ayan mga cottage o. At table lang. Nilibot muna kami ha. Ayun yung 100 steps doon na pinuntahan namin. Welcome to 100 steps. 100 steps. Banyo Arayat. Ito meron silang buko house. Hello. Ayun buko house no. Orang dalaga ko ara no. Ay, Airport City. Ay. Nagsuko na sa kapya kalokpan. Pasyalan natin ito si... Okay, sandali lang. Hello guys, ito silip natin dito guys ha. Si Agila at si Monkey, ayan o. So nadagit si Monkey, Agilus, ayan o. Okay. Ayan. Eh Brusoto, inaantok na si Irene. Hindi ko masabi na ang burida. Okay. Pas, mga pataklayan. Ano yan Irene? Karo? Ilinlin, mga pataklayan rin len. Ano yan? Si Brusoto, okay ka lang bros? O bala mo man ito kang pakapate. Nandito ano yan? Ay wow, tira no? Taran! 7 dwarfs. 7 dwarfs. 7 dwarfs. Ano? National Park. So, no rin niya rin. Saan? Ito. Yung zoo. Wow. Ito daw yung dating zoo. Tsaka playground, sabi ni Madam Brusoto. Anong kasaysayan mo dito nung kabataan? Pag birthday ni Papa, may okasyon dito kami. Siguro mga nasa 10 years old ako na. So ano madalas na nilalaro mo dito? Duyan. Duyan. Saan si Duyan? Duyan. Ito pinapaikot-ikot. Nag-try ka na ba yan? Nung maliit? Nung bata kami, dito kami nadadali sa ganyan, no? Oo. Kaso, hindi nata ito umiikot. Idurot mo ko na eh. Idurot mo ko. Tama si kanitang. Ay, umiikot ko siya. Matiga. Try ka. Aray ko. Ay, shit. Nanay loko. Ay, rugo. Ay, bibilis. Ay, tuko na ganyan ko na kubisa. Ay, nanay loko. Ay, dinurot ako na kasi aray ko. Ay, shit, nanay loko. Mamur talaga itong... Dinurot na ako. Pinaikot-ikot ako sa ikot-ikotan doon, no? Ikot-ikot lang. Ito, meron cube-cube dito. Machin bang hanap mo? Ay, won eh. Masiso. Wala na. Napabayaan yung mga siso. Saan? Ay, won. Okay. So, ito yung kanilang pinaka-playground dito. Playground kaso, sira-sira na.